Ano guys, kakain tayo ng butong. Sariwa, galing to sa doon sa puno ng banyog. Nakit namin yan. Din siya guys, simple ang buhay lang. Kung gusto ka lang kumain ng may tinatanim ka na, halimbawa niyog, tapos may bunga na naman, pwede ka nang kuha. Pwede ka rin magnanakaw ng iba, pero wag gayahin. Masama ang buhay. Matamis yung buko. Kinamay lang tayo na Ano oh? Ganda dito sa amin kayo, patag. Kasi madilim, hindi makita. Ito kami lahat. Lahat ng lupang nakikita mo, amin. Ito. Kasi ibang may-ari na ito eh.